بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام والإيمان ومن علينا بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم وأنزل عليه القرآن وعليكم السلام هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبيه الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين. واللعنه الدائمه على اعدائنا واعدائهم الى قيام يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته قال الله سبحانه وتعالى في سوره التوبه الآية 122 في قوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين وَلْيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ uh, ااا salam o kaya yung greetings ng mga kapatid ninyo galing sa Zamboanga, galing sa mga sa grupo ng Fatimiya Islamic Mission. Salam dua adaw sa inyong lahat, baguhan man o kaya mga old students. At gusto ko rin iparating sa inyo ang greetings galing sa Manila sa mga kapatid ninyong Ja'fariyah o kaya followers ng Ahlul galing sa Cavite at mismo sa Metro Manila. Alaykum As-salamu Pangalawa Alaykum As-salamu Pangalawa gusto ko rin ipaabot sa inyo ang pasasalamat ng mga kapatid ninyong natulungan doon sa sa Philippines galing sa Ahlul Bayt Women's Society ng Kuwait. Uh, lubos silang nagpapasalamat sa inyong lahat at gusto ko rin magpasalamat sa inyo na kahit papaano Alhamdulillah pagkatapos ng ilang buwan na nawala kami sa paningin ninyo, although meron nga sa inyo na almost every day ay nagkukomunicate tayo sa WhatsApp. Alhamdulillah, malaking pasalamat natin sa WhatsApp, no? Uh, dahil nakukonek ang dunya, ang mundo, alhamdulillah. So, we have to make use of this technology para mapakinabangan natin sa Islam at para sa ating sarili Maliban doon no uh, dadalhin ko kayong sa pasasalamat natin sa Allah Subhanahu wa Taala na kahit papaano na nandito tayo muli, pinagbigyan at pinahintulutan tayo na magkita-kita muli sa ganitong panahon, ganitong oras at sa dating lugar kung saan dito nagsisimula ang katuruan ng Ahlul Bayt kahit ang lugar na ito ay hindi sa atin pero kagaya ng sinabi ng Islam natin ang Islam ay hindi kumikilala sa boundaries at lahat ng lupa ay galing, galing sa si Allah at ito ay para sa atin lahat. Ang Kuwait ay pag-aari ng Diyos. So dahil dito, kahit nandito tayo sa kanilang lugar, pakinabangan natin para alamin, alamin natin ang mga daan patungo sa Allah subhanahu wa ta'ala mga kapatid sa Islam uh, we would like to apologize na kung saan supposedly magsisimula itong seminar o kaya uh, series ng lecture natin last 15 ng September pero dahil sa mga bagay na wala sa ating kamay na nangyari sa amin sa aming lugar 'yun ang dahilan kung saan nagiging na delay ang lectures natin at nagiging 8 days na lang o kaya 9 days uh, I am very unfortunate that na itong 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 pagkakataon ay hindi natin mapakinabangan maigi dahil sa totoo Uh, mahirap iwanan ang lugar kung saan nandoon ang kaguluhan, no? Uh, ang Zamboanga City is known as the City of Flower. And it is, uh, they call it uh, Asia Latin Cities, no? Pero ngayon, around seven barangays ay totally destroyed and devastated, nasunog lahat ang ang lugar na yon at yon ay 90% Muslims. We are very unfortunate na nangyari yon pero hindi natin na, hindi din natin sisihin kung sino ang sisihin natin yon ay dahil sa kagagawan ng mga tao. Uh, hindi natin pwedeng gusto ng Allah subhanahu wa ta'ala mangyari yun. Ayaw ng Allah subhanahu wa ta'ala magkakaroon ng kaguluhan. Islam is known as a religion of peace. Anyway, mga kapatid sa Islam, uh, ang topic natin ngayon ay tungkol sa uh, batas ng tahara o kaya paglilinis at nijasat. Ang kaalaman tungkol sa mga maruruming bagay kung saan ay kinakailangan natin sa pang-araw-araw na uh, pagdarasal at kung saan kinakailangan natin alamin dahil yun ay yun ang daan kung saan magiging kamil o kaya kumpleto ang ating pagdarasal o kaya ibada sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, gaya ng sinabi natin, ang topic ay iisa lamang. We have only one topic. Uh, that is uh, the laws and regulation concerning purification and nijasat. Yung mga, yung mga maruruming bagay na konektado sa Islam na kinakailangan alamin talaga natin. Bago tayo pupunta sa mga maruruming bagay ni Zasat at kung paano natin lilinisin 'yon, gusto natin muna na uh, gusto nating magbigay muna ng mukadima o kaya introduction tungkol sa topic natin.

فلولا نفر من كل فرقه منهم طائفه ليتفقهوا في الدين ولي ولينذروا قومهم اذا رجعوا اليهم لعلهم يحضرون صدق صدق الله صدق الله العلي العظيم إتم ايات at سسوره التوبه ايات nagsasaad at nag-uutos sa ating lahat na kinakailangan ang bawat Muslim. Ang bawat Muslim ay kinakailangan na magkakaroon siya, magkakaroon siya ng kaalaman tungkol sa kanyang relihiyon at ang hukom sa Islam sa Islam ang hukuman ang, ang hukuman sa Islam ay Fardu al-Kifaya. Uh, ang sinabi ng Quran, ang bawat taifa, ang bawat grupo ng mga Muslim, o kaya ang bawat lugar ng mga Muslim, kinakailangan na sila ay magpapadala ng kanilang representative, o kaya kung sino man ang napili nila para mag-aral o kaya maghahanap ng kaalaman tungkol sa Islam. ni yani, ibig sabihin noon ay ang isang ang isang lugar, halimbawa Luzon, Visayas and Mindanao, ang bawat lugar sa kanilang ano sa, doon ay kinakailangan magpapadata sila ng kani-kanilang mga kababayan para mag-aral sa Islam. Ang pagpapadala noon ay ang hukuman sa Islam natin ay fardul kifaya. Fardul kifaya, meron tayong fa, dalawang fardo sa Islam, yani obligatory. Meron, meron sinasabi sa Islam na fardul ain, yani uh, ang fardul ain ay ang bawat Muslim, ang bawat tao, dapat uh, gawin niya talaga ang obligation bilang isang tao o kaya bilang isang Muslim. Hanapin niya ang landas na mapapalapit siya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang matuwid na landas para makalapit siya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani, yun ay ang fardul ayn. Ang pangalawa, we have also fardul kifaya. Ang fardul kifaya, ganito ang ibig sabihin noon. Yani, kung kung mayroon ng isang tao o kaya dalawang tao na pinadala mag-aaral tungkol sa Islam hindi na magiging wajib sa iba yani yung obligation ng bawat isa ay magagampanan na ng isang tao kung gagawin na niya iyon ang pagtawag sa Islam fardul kifaya pero ang fardul ain yani everybody is obliged ha, to seek knowledge. Yani ang bawat isa sa atin, ang bawat isa sa atin, Muslim man o kaya hindi Muslim, no? Christian man o hindi, Christian man o Muslim, kinakailangan niya na maghahanapin niya ang katotohanan. Yung paghahanap na yon ng katotohanan na yon, ang pagtawag doon ay Fardul Ain. Yani, Salamu. alaykum assalam rahmatullah. Ibig sabihin ng padulain, kahit nagawa na ng iba, ay hindi pa rin ma yung ibang tao. Ang bawat isa ay obligatory sa kanya na hanapin ang ilmu na yun o kaya knowledge na yun, ang kaalaman na yun. So, dito sa ayat na ito, matatagpuan natin, itong ayat na ito ay nagsasaad na ang, ang bawat isa sa atin na dapat magpapadala ng isang tao o dalawa o kahit, kailan kahit ilan para alamin o kaya mag-aaral ng Islam. Mag-aaral ng Islam. Pero ang bawat isa sa atin hindi nangangahulugan kung nagawa na na yun ay ha, you'll be exempted. Magiging exempted ka na doon sa paghanap ng ilmo na yun. Hindi pa rin. Hindi pa rin. Yun ang fardo ayon. Dalawa ang fardo sa atin, no? So, dito sa ayat na ito, nagsasaad, nagsasabi na lahat tayo ay kinakailangan maghahanap ng katotohanan at ang hahanapin natin ang tunay na ilmo ng Islam o kaya ilmo ng Allah subhanahu wa ta'ala o kaya ilmo galing sa Diyos. Meron ba sa inyong hindi pa, hindi, hindi pa Muslim? Sino ang Christian sa inyo? Alhamdulillah. Galing saan kayo? Sa Luzon, Bisayas. Luzon. So, itong ayat na ito, nagsasabi na ang bawat isa sa atin ay dapat mismo ikaw, sarili mo ang maghahanap ah, ng katotohanan na yan dahil ang, ang, ang Diyos ay mismo sa loob ng Bible o kaya sa Quran na ang sinasabi niya ang bawat tao ay kinakailangan hanapin niya ang kanyang tunay na sarili, ang kanyang natunay, ang kanyang ang tunay na daan para makabalik siya sa kanyang tunay na sarili. So, ang ibig sabihin nito, dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagutos sa atin na maghaharap, maghahanap ng kaalaman tungkol sa relihiyon ng Diyos, relihiyon ng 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 puong may kapal isa sa mga topic na unang-una na ginawa ng mga sugo ng Diyos. Isa sa mga gawain na ginawa ng mga sugo ng Diyos ay inexplain nila na ang Diyos ay kinakailangan ang Diyos ay yuhibbul kamal wan nidhafa ang, uh, ang Diyos ay nagmamahal o kaya nagagalak sa mga taong binibigyan niyang binibigyan niyang halaga ang kalinisan at nagagalak ang Allah Subhanahu wa Taala sa mga taong palaging nasa malinis at saka nasa kagandahan-kagandahan. Pero hindi niya sinabi anong kagandahan ba 'yon? Pero kung halungkatin natin ang Quran o kaya pag-aral na natin ang Quran, makikita natin sa suratul sa suratul Bakara mayroong isang verse na nagtuturo itong dalawa na ito an wal jamal ang kalinisan o kaya pagkadalisay ng isang tao at ang kagandahan ng isang tao ay mukara na konektado sa isang ayat ng Allah subhanahu wa taala. Sabi ng Allah subhanahu wa taala sa Suratul Bakara 222, 222 sa Suratul Bakara verse 222. Sabi na Allah subhanahu wa taala, inna Allah yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahirin. Inna allaha yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahirin. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, katutuhanan na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagmamahal sa mga taong nagbabalik, nagbabalik, Ha? Nagbabalik-loob sa kanilang pagsisisi. ni yani, nagbabalik-loob, bumabalik sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kung anuman ang kanilang nagawang kasalanan. Wa yuhibbul mutatahirin at ang Allah Taala ay nagagalak din o kaya nagmamahal sa mga taong mutatahirin. ni yani, pinanatili nila ang kanilang sarili sa kadalisayan, yani sa kalinisan. Itong ayat na ito, kasi ang topic natin ay ahkamul, Ahkamut tahara wan nijasat. Yani, ah, uh, hukuman ng ano, <coughs> I'm sorry, hukuman ng tahara, purification, wan najasat at ang mga maruruming bagay na yun ay aalamin natin insya Allah, bukas eh bit tafsil bit tafsil yani isa isahin natin kung ano ang mga maruruming bagay na yun kung saan every now and then ay kung minsan nagagawa natin at ano ang koneksyon sa ating sarili so Ahkamut tahara, purification, at nijasat, ang mga bagay na marurumi. So itong ayat na sa suratul bakara na sinasabi natin, 222, dalawang bagay ang konektado dito, no? At tawabin, yung mga taong nagbabalik sa kanyang, nagbabalik sa Allah subhanahu wa ta'ala at nagsisisi sa anumang nagawa nila o kaya napabayaan nila sa kanilang sarili. At gusto ng Allah Taala nagagalak siya sa mga taong malinis. So yung kalinisan na yun, ano ang ibig sabihin? Uh, itong itong ayat ba ito ang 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 ni, binibigyang halaga ng Islam ay yung mga maruruling bagay na nakikita natin, nakikita natin ba? Or there is something behind that ayat o kaya behind that verse kung saan kinakailangan itong both side na gagawin natin. Dapat alamin at bigyan nating halaga. Ano yun? Ang kalinisan ay hindi lang panlabas. no? Hindi lang panglabas sa ayat na nabanggit. Ang kalinisan ay dalawa. Uh, taharatul batin niya ha? wa Ang batin, yung kaluluwa natin, kalinisan ng ating kaluluwa. Yani, spiritual purification. Yung niluloob natin. Hindi natin nagkikita. At yun ang hahanapin natin. Ha? Insya Allah. Uh, we will be discussing that inshallah sa as we go along sa lectures natin sa series. Yung pangalawa, hindi lang yung ano pang panloob na ang kinakailangan nating linisin. Kinakailangan din natin linisin ang zahiriya, yung kung saan nalalantad sa paningin ng tao, yung nakikita ng tao. Sa sarili man natin, o kaya sa paligid natin. Ang unang-una na nagbigay ng kahalagaan tungkol sa dalawang bagay na ito ay yung mga sugo ng Diyos. Yun ang mga propeta, o kaya sugo ng Diyos, nagsisimula sa Adam, hanggat sa uh, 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 propeta uh, uh, Kristo at ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ang last prophet ng Diyos. Sabi ng Rasulullah, sabi niya, "An nidhafatu satrul iman." Yung pagbibigay ng kahalagaan sa paglilinis o kaya bilang dalisay ay sabi ng Rasulullah ay yun ay satrul iman yun ay nispul iman yun ay nispul iman half of our faith yani ang satru yani nispun yani uh, half ng ano yung paniniwala so ibig sabihin doon ang Islam natin pinangunahan ng mga sugo ng Diyos na dapat yun ay nag-uutos sa atin bilang bilang ano bilang followers ng isang reliyon na yan kinakailangan natin ang dalawa ang dalawa na ito pag-aralan at alamin at i natin sa ating sarili ano yun yun ang taharatul batin niya uh, bilang malinis ang ating kaluluwa Paano yun alamin natin? Paano natin makamtan, makamit ang kalinisan ng ating kaluluwa? Insya pag-aaralan din natin. At ang pangalawa, yung taharatul uh, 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 dahiriya, ang kalinisan tungkol sa maruruming bagay na kinakailangan pag aralan natin at alamin upang sa ganun ay hindi natin magawa o kaya hindi natin hindi tayo hindi tayo mahuhulog o kaya hindi natin magawa ang mga bagay na yon dahil eh uh, merong mga bagay akala natin ay walang kabuluhan sa Islam o kaya sa ating sarili pero malaki ang role sa sa atin Kagaya ng sabihin natin ano ang ang dalil o kaya ano ang batayan natin bakit ba sinasabi natin na ang ang paglilinis ay both both spiritual at saka yung ano kalinisan ng sa panlabas at sa kapaligid yung ayat na sinabi natin kanina isa na yon ang pangalawang ayat na makikita natin ang kalinisan ng ating kaluluwa ay kasama doon yan ay matatagpuan natin sa suratul as uh, sa suratul, uh, ahzab suratul ahzab verse 33 verse 33 sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sabi ng Allah a'udhu billahi minasyaitanir rajim Innama yuridu Allahu li yudhiba ankum ar ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad. Itong ayat na ito sa suratul Ahzab verse 33. Yung sinabi doon ng Allah, Innama yuridu Allahu li yudhiba ankum ar Ah. Ang rijsun sinabi sa ayat na yan, ay hindi iyong najis, najis o marumi, maruruming bagay na nakikita na ng ating ano, paningin. Hindi. Ang sinabi dito sa ayat na ito ay yung kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala na maalis sa ating sarili although ang, ang ayat na ito ay meron siyang special mention tao na kung saan dahil sa kanila bumaba itong ayat. Pero itong ayat na ito ay generally speaking ang reason sinasabi doon ay nazis. Ang nazis doon yung marurumi, hindi ibig sabihin yung nakikita ng ating mga mata, hindi. Hindi yung nalalantad sa ating paningin, hindi. 'Yun ay ibig sabihin doon ay yung mga bagay na magiging dahilan ikapulyot o kaya magiging makasalanan ang tao. Yani mga mga mga, bagay na kung saan mailalayo tayo sa ating at uh, tagalikha. Yani yung reason doon ibig sabihin spiritual pollution. Yani itong Ahlul Bait na sinasabi sa Quran na 'yan ay wala sa kanila ang mga bagay na marurumi. Wala. So itong ayat nagsasaad na kinakailangan ang bawat isa sa atin pag-aralan natin ang spiritual pollution, ha? Spiritual pollution, ang spiritual pollution 'yung mga kasalanan na ginagawa ng mga tao, no? Yung labag sa kagustuhan ng Diyos. Iyon tungkol sa spiritual pollution. Ang pangalawang ayat, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul bakara din. Sabi ng Allah, وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيدِ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيدِ كُلْ هُوَ أَذَا fa'tazilun nisa'a fil mahidi. Yan ay tungkol sa yung pagririgla. Nakikita yan ng mga mata natin, no? Ibig sabihin, ang yun ay najis, nizasat. Yung kanina pinag-usapan natin na hindi natin nakikita, konektado yan sa tahara, purification. Ito ngayon ay yung mga najis o kaya yung marurumi na hindi nanakikita na nakikita ng ating sarili na sa katunayan ay dumarating sa mga kapatid nating kababaihan. Unfortunately, walang lalaki rito, no? Wala. Ako lang. So, dito sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabi ng, ng, ng Allah subhanahu wa ta'ala, Wayas alunak anil mahid. Sabi ng Diyos, Ya Muhammad, kung may magtatanong sa iyo tungkol sa pagririgla. Ano ba yan? Marumi o hindi? Ha? So yun, pag-aralan natin kung paano natin linisin at ano ang, ano ang mga hukuman o kaya yung mga batas, batas ng islamiko para hindi natin, ha, hindi natin magawa. O kaya kung dumating man sa atin, ano ang dapat natin gawin bilang Muslim o kaya bilang isang babae para mapanatili natin ang ating kadalisayan ng ating mga sarili, no? So sinabi ng Allah, so sabi niya, itong itong kulhuwa ata, itong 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 pagririgla daw ay marumi. Marumi daw. ni nisa fil mahayid. So kayo mga lalaki, ha, kayo mga lalaki, Panatiliin ninyong malayo sa inyong mga sa mga kababaihan sa panahon kung meron silang ha yung buwan ano bisita no bisita pagriringla uh, ano pala itong mga kababaihan palaging may bisita no uh, uh, Totoo talaga ito yung Pilipino no Hospit hospitable kasi maluwag na tinatanggap ang bisita. Anyway, ang pinag-usapan natin ang ano yung ano yung mga marurumi o kaya najis, ha? Nakikita man natin o kaya hindi natin nakikita. Ang bawat isa sa kanila ay meron tayong ano? Meron tayong mga batas Islamiko kung saan mapanatili natin ang ating kalinisan sa ating sarili o sa ating relihiyon. Insha Allah subhanahu wa ta'ala. So, Ilan ang mga sinasabi nating marurumi, no? Ilan ang dami nila? Ang nijasat, pag-aaral natin na isa-isa natin bukas, ang nijasat o kaya yung maruruming bagay, meron tayong eh daasara, meron tayong 11 na mga bagay kung saan dapat pag-aaralan natin. Unang-una, of course, alam natin lahat. Al-Bawlu wal-Ghaitu lil insan. Yung iyong ihi o kaya yung ano, yung dumi ng isang tao. Pero alam ba, alam ba ninyo yung ano, yung yung ihi daw pwede yang inumin. Ah, si si malaking ano daw yan, gamot. Ha? Ha. Ha, totoo ba yun o hindi? Tingnan natin bukas, insya Allah, iisa-isahin natin. surviving ano purposes pero yung merong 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 lumalabas na ano lima lumalabas na discovery no yung ihi daw talaga nakapanatili sa atin kay ano yung ano yung bilang ano uh, bilang ano bilang yung ating sarili mag magiging uh, ano yan balance balance gamot daw para sa mga taong may sakit iwan natin pag-aral natin insha'Allah kung pwede ba o hindi at saka yung bawol or yung ihi ng ihi o kaya dumi ng mga hayawan, hayop na dhunap sa ila. Dhunap sa ila, ang ibig sabihin ng dhunap sa ila, kung, kung sinusumbali mo, no, bumubulwak yung ano yung dugo. Ha? Bumubulwak yung, yung dugo. Dahil sa mayroong pagkakaroon nila ng biyana. So, kung, if that ano, animals, ha? bumubulusok yung, ano, yung dugo, yun ang sinasabi natin, dunap sin sa ila. Yung ihi sa kadumi nila, najis ba yun o hindi? Ha, ang sinabi dito ay isa sa mga najis, najis o kaya marurumi, galing man sa tao kaya mga hayop. Insya Allah, isa-isa natin, natin bukas. Ang pangalawa ay, pangatlo, almita to, yung mga patay. Yung mga patay, no? Yung mga patay, kahit sa ano, yung halimbawa, yung hayawan o kaya hayop na uh, namatay, pero hindi siya na ano, hindi siya na slaughter. Ang hukuman doon sa kanya ay hindi, hindi siya halal. Kahit galing sa ano kaya talimbawa ganam bakara o kaya yung ano yung cow o kaya goat nakakain yung laman no kinakain yung laman pero kung kung namatay siya naturally or dahil sa sakit or by accident hindi na, magiging mita siya at yun ay isang najis ang pangapat ay adam yung dugo yung dugo kinakain ng iba. Di ba? Ano pagtuag doon? Ano ito? Duguan, ano? Dinuguan. Ha, dinuguan. Kina kain? Kinakain. Sabi ng, sabi ng Islam natin, Adam al-kharij min insan wa min al-hayawan di napsin Yung dugo na lumalabas sa mga tao at saka sa mga hayop na kung sinusumbali ay bumubulusok yung dugo. Ha? Ang